Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, heto po, magluluto tayo ng almusal recipes. Daing na bangus with Labanos salad and garlic fried rice. At ito po ang ating mga ingredients. Kaning lamig at bawang, labanos, kamatis, sibuyas at toyo, mantika at daing na bangus. Ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box at mag-start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating almusal recipes. Daing na bangus with Labanos salad and garlic fried rice. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.